Oy, sorry. Nag-shutdown. Shutdown yung internet kanina. Mega shoutout sa mga again. Random Charlotte, thank you so much. Wala yung internet, saan daw $sign? Maglagay na kami. Hindi ko alam. Walang. Loading tapos na. Mega shoutout, Charles Rodriguez, Diane Villana, Kamshir, Ara. Thank you so much, Blue Day. Kaya nasalasan ng $10. Hindi ko alam, basta nag-on ko lang yung mga harang-harang. Hindi ko pa yun, ano. Thank you. Oy, na 13 minutes parang congrats. Thank you so much, Charles Rodriguez. Ayan, and Mercy de Lambaca comes up, host. Thank you so much, Mercy de Lambaca. Thank you, Charles Rodriguez.
Sis Gianna, saan na night boot mo? Ayan, wala siyang night boot dyan. Wala akong night boot, na marunong mag-night boot. Tina, siguro net ni host. Okay na. Nice ko na. Nagbayad na ako. Bayad na ako ng internet. Tinawagan ko agad. Sabi ko na to. Sorry. Oh no! Don Sultan muna ako. Naglit na ako, Don Sultan. Congrats, brother! Thank you so much, Sis Mary Kanyere! Agay-agay loading man! Loading na naman? Sure? Wala na! Good morning, everyone! Mary Kanyere. Hello. Good morning, Philippines. Congrats, sir! Leslie Mormon. Magkano muna ako? Magpapa-attendance ako. Attendance ako, wait lang. Ay, sariling harang. Laro yung sariling harang. Feeling free. Double kill. Triple kill. Mobile Legends yung harang ko, guys. Yung uragon helper gamit ko. Oo nga, may harang na. Lord, thank you so much. Mobile Legends, bang. 18%, 2%, thank you so much. Sakay kita, bawal pala tayo. Wait caption, dan Ramshire was thank you so much. Irayal, Genevieve. Yan. Ilista ko guys, dyan lang muna kayo pag may bago entertain. Papasok ko na sa mga yung mga number niya. Diba? O diba? Madam Inuats, may kami na shout out, Madam Inuats. Buti pa sa Madam Inuats, ayan. Madam Inuats, shout out mo ako Nagulat ako. Hindi ka na lang nag-trending. Ako kaya na kayo nag-trending. O diba? Pura kong denied food. Guys, sorry maglilista ako, dyan lang kayo. Kung gusto nyo umalis kayo, walang problema. Magpaalam ko para hindi kayo mawala.
Ilista ko yan. Pupupresent ka lang kayo, Basta ilista ako. Number lang kung tinawag ko para may tatanong ako sa inyo. Magko-confirm na ako ng mga number kasi minsan yung ibang number hindi ko kabisado. 78864. Kanina yung 78864. 78864. Mega shoutout. Abby, hello. Invite ko ako ni Ma'am Jonah Malco. Jonah Malco. Pasok yan sa banga. Thumbs up. Roland Antonio Channel. Mega love shoutout. Adelina Piñaranda. Hello guys. 3. Invite ko kaya sa grant. Invite ako yung mag-guideline sa Madam Imperial Lock 81 na lang August 29, 5 a.m. time. Open sa mga kita kayo. Cover song, naging shout out. Good morning. Ayan, ang daming pa shout out. Ayan, shout out sa lahat. Tam sure, thank you so much, Adeline Piñaranda. Jennifer Ryan. Hello ako sa Rice Host. Skip ko na ba bro? Char, 5 minutes pa. No problem. Huwag mo na skip ko. First time natin pa. Sa atin na yan. Sa atin na hindi nakilono yan. Happy birthday, Ma'am Daya Vergara. Pagbati mo lang kay Derek Cañete. Mega love shoutout muna. Maligo muna si baby. Ayan. Roland Antonio Channel. Nagbaba ng bahay. Baba mo ulit, Ma'am Dayan. Princess and Mia. Ayan. Marami tayong guys, ayan, para wakwakin kayo ng mga wakwakers dyan. Huwag kalimutan, sa taas na kaping, babalikan kayo ng wakwakers. Wakwakers, baba lang kayo. Wakwakin nyo na. And I, thank you. Yes, sure. Thank you so much, Jennifer Royal. Huwag naman. Try na natin. Pansit. Kailangan mo natin mag-market yung revenue mo. Diba? Kailangan ko siya. Tara, guys. KSA Pam. Thank you so much, source ko natin yung screenshot nyo na KSA Pam. Meron kayong 20 mobile low. Thank you so much sa sponsor. Kulo ng buhok ko. Number 4 present. Salamat Ate Neri. Ayan. Agoy, harang ako sa Shopee. Ayan. Thank you so much, Neri Cañete. Dansa na kapiyan. Thank you, Jonah. Harang pa po. Thank you so much. Diba? Pa yung camera nito. Kasi, mabasa ako dito sa cellphone. Salamat sa jacket host, cover song. Mega shoutout, Mega. No problem. Baka ng bayan, cover song. Maraming wakwakers dyan. Wawakwakin ka dyan. 13 thumbs lang in the house. Present number 19, Charlotte Rodriguez. Mag-ilista ako, wakwakers. Kayong bahala magbikitan, maglablaban muna kayo dyan. Huwag kalimutan, tamsakan si host. Love you all.
yung book ko ah. Marami dyan occupied. Tayo. Wala pa ang tayo. Tayo. Lang tayo. Halaman ko parang Dan sa premiere, Roland. Thank you so much. Nagbabayang-bahay si Larry Cañete. Palablog na lang guys. Cover song. Nagbabayang ng bahay. Roland. Antolin Canal. Thank you so much. Cover song. Emerald Dan from Jonah Mahal ko. Just Larry to what? Ayan, Mrs. Larry, okay, reverse lang yun. Huwag mong pasilaksis ng music kayo. Oh, share ang frag lang yun. Okay, okay. Pag may nag-trot sa atin, wala ang problem. Hayaan mo lang siya. Pag makukonsyent kayo, mapapagabago ko lang. Mapapagabago lang. Yun na yun. Hirap pagkasi. Diyos ko, dahil ko yung thank you so much sa share. We find creative new ways to delight our viewers. Uragon Hawkers in the house. Thank you so much. Thank you so much, Ma'am Ayan. Thank you so much, Ma'am Dayan. Share si Ma'am. Like ko naman, Ma'am. Like ko na yun. Check ako ang wala ng ano nyo. Dan natin Mary, thank you so much. Magmahal na maglab-lab. Good morning, mga mga shout out live. Overload, everyone. Sino ba yun? Ma'am, chai ko na. Diba? Ma'am, chai ko good morning, everyone. Thank you so much. Good morning, Sky. Good morning, Sky from this person lang. Baka. Calling to this harang. Thank you so much sa paharang. Boy, ko na ba? Lang ha, patay mo lang. Thank you so much, guys. Okay. Salamat, Sisi. Ayan. Very up comment. Nagbaba na ba si Roland Anthony Canal? Start ako ulit, Nay. Start.
John Link, please. Thank you so much, John. Joanna, link down, please. Ayan. Nagubala ng bahay si cover song. Si Joanna Mahal. Patusok muna ka ng Buraytang sa kanya naman. Buray. Tusokin niyo muna si Buray. Buray, tusokin ko lang sa'yo, ha? Kung mag-isip, okay lang. Oh, 24 hours na. Buray. Yes, mag-isip ko nga kasi nang umaga ng gising ko. Oh my God. Stress sa work. Oy, pero naging bless ako kanina. Ang dami kong Pilipino OMG. Nakalikom ako ng OMG. Nabayaran ko agad yung yung pa-premyo natin, guys. Oh my God. Thank you so much, server store, for Kadia. Hulaan niyo, guys. Every first time ever, pinaka-higher. Hi, thank you so much for the support. Ang tao lang. Paano kayo magsasamahan? Sige na. Yes, photo. Thank you. Roland Paul back. Alright! Tingnan si Thank you so much. Roland Paul back from Shelly Rodriguez. From Princess and Me. And Dan from Shelly Rodriguez. Dan Roland. Ayan. Right, thank you so much. Ulit pa daw yan. Nahanap ko mga wakpak. Yun pa. Next week pa. Mag-gaming pa daw. So excited pa kayo sa akin. Continue pa rin yan. Kaya thank you naman sa parang ng Buray. Gusto ko yung mga series. Kaya dadang ka, kaya. Brother, tambay muna. Dami customer. Thank you so much, sister. Okay lang. Sige lang, Ma'am Dayan. Enjoy your day. Happy birthday, Ma'am Dayan Vergara. Thank you so much. Happy birthday. Life and beautiful, pretty, right? Love it. Happy birthday, Ma'am again. Ma'am Dayan Vergara. Ang happy party happy. Texture talaga. Diba? Kung wala si Ma'am Dayan, wala rin kayo. At wala din. O diba? Love you all. Hindi ko nakakala. Ma'am Dayan Vergara, bring you here for me. So much, Ma'am Dayan Vergara. Love you all.
Sige lang, sige lang. Mag-list na lang ako ng mga code nyo in stream. Tatanungin ko lang kung anong kulang ko. Halimbawa, i-clarify yung 388, iba to or 24. Sino may ari ng 7329? 74565. Practice tayo, practice. Practice tayo. Tingnan nga kung nandiyan sila. 74196. Ayan, sige nga, practice tayo kung nandiyan. 90483. Drop your name, present. 74355. Ayan, siya. Seven four eight seven one 76653. Ala, wala, makalimutan yung mga number nyo. Huwag yung kalimutan kasi ita-drop ko na to sa banga. Tumahiwagang ano natin. Over song done. Up, 92280. This mercy, thank you, Jin up. Comment ni Lolo kay ayaw na ang mangingi. Ako bigas sa at itlog. Hey. Kaya na sana dating dikit. Make a shout out. Wow. Thank you so much, Roland. Anthony Tano. Sige lang, Ma'am Leander Gara. Okay lang, sige lang. Happy birthday to yourself. Birthday mo naman. Mayroon pa naman dito pa yung dalawa. Dito si Yana Sala sa first day. Kung may mga update ako sa group natin, Agnish. Thank you so much. Ayan. Kasi mo naman bisita mo dyan. Mamaya mga wakwakers, dadagsain ka na namin dyan. Makikikain kami ng pansit. Palabong mo dyan. Palabong mo. Buhol. Patit pa to. Abigail Sandaga, number 7 president. Mega out loud, Sandaga, Abigail. Pinilitreya. Okay lang, nag-choose na pa lang ako yung Thank you, Muray. Ay, punta kayo kay magbabaling kayo ng bahay doon. Si White kayo. Type na kayo ng White, tapos tutukin yung Muray niya. Muray! Erica Sabida, mega sa shout out loud. Erica Sabida. Ay, putukin na ng Muray. 8. Kulang, Tabida, may kulang ka pang isa. 8241. Yung una hindi clarify, pa-double check. 8241. Erica Sabida. Hindi clear yung ano mo. Are you listening, Erica Sabida? Erica Sabida. Kulang isang number mo, 8241. Pa-clarify yung last. Tapos 82428, 82449. Yung mga kasabayan nun. Full back lang. Thank you so much. Ayan, sinashoutout ko yung number nyo para sure ako na wala akong dupli, walang madudupli at walang madudupli. Talagang walang dupli. O diba? Pag nadupli-dupli yung price, birthday nyo. Hindi pa ako magka-count, hindi ako mag-boy. Ayan. Pero magpa-prank tayo. Sino yung Royal? Sino yung Royal? 25? Ay, pasensya lang. Parang dami kong listahan today. Dami kong listahan today. Erica, Sabida, di ba? Erica, please clear. Binibig Royal. 35 pala. Binibig Royal. Ba't hindi ka? Kulang pa ako 10. Yes. Pa-double check ng ng number mo, 8241. Sunod doon ano number?
Paano mo na patusok yung right. Thumbs up para. Erica, wait po, tingnan ko lang po. Sige lang. No problem. Nag-clarify lang ako, guys. Abigail Sandaga in the house. Abigail Sandaga na sing. Nasa iyo pala nakalimutan. Abigail Sandaga, nakalimutan. Erica Niete, 90441. Line of 90 sa'yo and line of 974. Ang daming 974. Erica Niete, Leslie Marmol, Dalia Channel Alicia, Erica Niete, line of 4, line of 78, 78, Del Vergara, line of 74, then 84, Julian Llanera, line of 92, and 82, Chai Guno, 74, 76, Camis, Mercedes Lampaka, 74, may 76, may 76, 79, 80. The rest, OMG. But ang haba ng parang OMG naman. Thank you so much. As in now, hindi manahit ka naman. Palipad sana. Huwag na. Nag-aaral ko lang lang kumanay. Right. Number 2, present. Ito naman po. Dan thumbs up. Ako sa sandaga ni Kuman. Oy, Sister Ray, huwag mo na. Gato pa naman tayo. Ito lang muna dyan. Baka na yan. Linky na yan. They still change na kita. Ikaw na actually. Ito na kita. Dito sa malaking grade ko, ikaw na 24 hours. Eric, can you say playing ka na tomorrow? Kata ko tomorrow, Eric. Eric, can you say playing nyo na guys? Para sana naman. Kasi nasa, ano siya, road to 800 siya. After na, madali naman yan. Okay lang. Paano? Turuan mo kung maya. Tawagan. Reggie Flores Remix. Mas excited ba siya sa akin? Mas excited ba yung si Hermana? Excited si Hermana naman ay. Kaya parang excited ka sa akin. Burahin mo. Tara Israel Caps, Yahoo from Kaluman, Agi here. Bigyan shout out love. Mamaya na excited. After a few days pa daw yan, Ma'am Channel Dalia Reyes.
Okay, brother, pag may dollar sign ka na, palipad mo na kita peso. Thank you so much sa papasayaw ako sa mga business. Oy, Facebook, pag ilang kayo, ilang views, may 7 pesos tayo. Oy, ba? Isang cards lang ang laki. Ano, o, di ba, o, may peso yung challenge ng biggest, American Getting, ng baka, o, pero, baka maiyak. Five po yun, host lahat. Ito pa. So, wait lang Eric. 8241. 8241. 5. Okay, 5. Start 5. Okay, perfect. Thank you so much. Wala yung sting VR. Hindi. Nawala sa ano. Nawala dito sa laptop. Kalungan, Ian. Thank you so much, Miss Kalungan. Kabes! Andito yung kabes. Yes, Mers, akyat kita pag may hagdan. Ayan, pag emerald siya. You're welcome, Erica Sapida. Erica Sapida. Buntis pala si Erica Sapida. Kaya buntis gumawa ng ano. Erica Sapida, kaya na siya ang pa-ice cream na yan. Ayan, di lahat yung ice cream. Akin for tato. 20-20 tato. Wala silang lugi sa akin kasi pag nag-rank kasi automatic nakapasok. May 20 pesos. For this. Lahat yan may 20 pesos. Agad. Babago. Dahil si Wife Magayon ang nag-sponsor sa atin, sobrang kayo niya. Mas mapapag-ano lang siya. Walang kaalam-ala. Wife Magayon. Ayan, Bella Girl. Ayan naman si Parts. You're not listening. Paano ba? After a few days daw, sabi ni Ma'am. Sabi niya, ikaw ba may dollar sign na? Channel Zalia? Kaya sana ko, may congrats mo. Nag-agay ka. Oy, mag-lista talaga ako. Mag-lista. Gusto na ako. Thank you, madam. Ito pa lang to. Oy, Brian, walang ano doon. Again, Cubs, congrats, you deserve it. Happy lang, Cubs. Yahoo! Ayan. Oy, thank you. Diba, tato tayo, mga chismosang kapit tayo si Noel Balabang Vlog. Si si Canadalia Laise, ikaw, Kaluman Agihes. Tapos, ayan, yung mga panalo mo. Lahat ay OMG! Thank you so much, Ma'am Chay. Oy, Ma'am Chay. Wait lang, Ma'am Chay. PM mo ako, PM kita. Kasi pag-iwan tayo, meron akong wow. Thank you so much. Thank you, Ma'am Chay. Na-inform sa akin yung Thank you so much, Ma'am Chay. Never Garay. Thank you so much. Hi, Kuno. Salamat ng marami. Happy din ako natapos na tayong tatlo. Yes. Ayan. Dati chismisan lang tayo. Oy, alam niyo mga wakwakers, di kalumat ako si Dalia Raisin. Chismisan lang kami noon. Ang bahay namin na 67 plus pa lang. Si Dalia at my mother class. Ako 67 nag-start ng 9.
Tapos, thank you, Ma'am Shai Guno. Ito yun. Tapos na nakata. Kanta ka. Uy, wala akong boses. Tunado talaga ako, bro. Hindi ako nagkakanta na. Thank you so much, Ma'am Shai Guno. Dating tamsak, Abigail Sandaga, baka ng bahay mo kapis dyan, gumawa-wakan siya ng bago mo. Nagkilala tayo, Bella Girl. 150 ka pa, ako 500 plus. O, 150. Hindi, nung nagkakilala tayo ng tudo-tudo, 150 na ako. Tapos nung start ang kinuwit, labo na around. Yan. Hanggang harang na lang ba ako, ano ba yun? Dating dikit, Abigail Sandaga, bro. Erica Sabina. Kailan ka mga anak, Erica Sabina? Nanganak ka na ba? Shally Rodriguez, nanganak na rin ba? Ang dami mo nakikinig, ah. Congrats, again, thank you so much. Mga napaswerte yung bonus sa akin. Kailan ka na mag-buntis ulit, bye po ngayon. Sana po mag-buntis. Wala ba dyan si ano? Wala ba dyan si ano? Si tropang ano ko? Tropa ko dyan na ano? Please. October pa mga anak. Every time sa vida. Wow, sana all. October mga anak. Ampunin ko na yan. DJ Rams. Thank you sa rin. Naka-headset na ako. Naka-headset ka. Nakikita kita. Naka-headset ka rin. Kita ko lang sa iyo. Parehas tayo ng ano, 6 rin sa'yo. Diba? Walang laman. Anim-anim. Okay lang guys, alis tayo. Wala naman akong entry. So, nilista ko lang lahat na ipapasok ko na sa banga yung ano, yung mga entry. Yung mga color coding nasa surprise. Yung mga matagal, Channel Galia Dan, listener mo. Lagay ng buti. Yes, dito ko lagay yung mga pangalan nila ng your price. Ang title na nila yung your price. Pick the color that will be. Yung mga color na yung price. Oh, ito yun, may mga fresh yun. Ito yung buray, happy fiesta. And may tig 10, may tig 20, may tig 15, may tig 25, 30, ang pinakamataas. Pag naka-perfect ng sana all talaga. Sana yung maka-perfect ng iyo, baka ko rin. Ay, ang unang makanay na kumpleto na aliwa, may 25 na, may 10 na, may 25 na. Yes. Thank you so much. Yan ang tao. Yung kami doon ako nagpulang. Shoutout ka pala kay Mayor Jeff Breseño ang magbati mula dito sa KSA. Ang bawa FAJARDO, thanks so much. Ayan. Yes, Mayor. Mayor Jeff? Baka naman. Thank you so much sa mga pag-share. 24-25. August 24-25, Happy Town Fiesta Baao Camarines Tour. Thank you so much sa ano. Kapag-share mo Sir Mayor Jeff, Breseño lang. Thank you Sir Mayor Jeff, Breseño. Diba? Thank you lang. Nakita ko yung ano, intro niya. Congratulations, Sir Vela. Thank you so much. May ka-person mo na kimuray. Binilit ko.
Juliana na Kamahal ko, hay mahal. Sana all may mahal. Ayan, sige niya si John na mahal ko part. 30s, 11, 4, 2, 8. Kamahal, kaloka. Ganon? Thank you so much, Solid for Weekend. Toothbrush muna ako. Tigram is Nori Kanyan. Present number 14, Julie Alcantara. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. Oy, si Sky, may dalawang mga pressure. Name your price for the color that you pick. Spin the wheel. Don't forget. Yung mga dito lagi sa akin ay sa high-tech na kamat. Lahat tayo mag-spin. Regards for them, something birds. Ayan, please natin natin. Ito ako lang ng DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. Ang tagal ng harang ko. Galing ako kay White. Ayan. Let's go party. Thank you so much. Happy Fiesta. Baka Marinis Tour. Thank you po, Mayor. This is the mix of Carles Mix Club DJs. Sir lang, para makita ng gaano kalayo sa baka. This is Team Destruction. Kung ako nag-uuma, nakita mo yung mga madumatay. Basta Team Destruction, kampiyon. Laging baka Mix of DJ. Ngayon, hindi na baka. Paano ko niya harang? Dan channel Talia Raíces. Pinak mo sound mo. Okay na ba yan? Paano mo mapapasayo? This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. This is how we do it. This is how we do it. This is how we do it. DJ Omar, the best. Ilabas ang wines this Viana. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction.
Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. This is the mix of DJ Romar, the best. Harang! Present number 6. Present. Hello, sis Neri Floreman. Floreman Gaza in the house. Mega shout out loud. Thank you, malumot na GS. GS, kalumot ka ba? Ayan, sinabit ko ba? Kabit kasi talaga namin, ayan. Guys, is what kung ma-open or mga sinasabi ko. Kasi lahat na kayo love. Lahat na kayo love. Ayan, ang asawa ko si wife, magayon ko. Orin niya ng DI. At isang magayon lang. Ayan, si Mami Dear. Mercy Dilambaka, Mami. Asan si Tek Dilambaka, Dala. Para naman ganahan ako. Lanao del Norte, Mix Club. Guys, papasok na sa banga, ha? Papasok na sa banga, ha? Lanao del Norte, Mix Club. Pagkain ako may pagkain ako muray, kakanta yun sa gitna. Muray, walaan mo na to. Muray, paborito mo to. Walaan mo. Walaan nyo naman na to. Hulaan mo. Sige, dungaw ka dyan. Hulaan mo. Appetizer lang. Burger ito hindi. Nagka-crunchy. Fried. Crunchy, fried. Onion ring pala. Ay, kain mo na ako dito. Kain kayo dyan. Bray, unang kagat sa imo. Upside down and inside out, I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, old school. Who's so cool? If you wanna get down, there it is. Upside down and inside out, I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, old school. Who's so cool? If you wanna get down.
Ay, binukuna ka ng Jorit, pinuhot. Poncho. Ay, binayaran mo to, wala kang yaka. Magkano lang to, 12 pesos. Bayad to bayad. Binayaran ko to, Jorit, wag ano dyan. Oy, kalumaan na. Kasi na ulit. Eldon Daman. Isa lang, grabe ka naman ka barbecue sauce lang. Tiffany Madera, may shout out! At mali. Ang sarap, hindi masarap. Ito, ito mo, ano, kinakain. Ito. Hindi masarap, si host sauce. Sorry. Ipakita mo na yung tail mo, yung tail. Ah? Ah? Yes, ay, buray. Nakakulit ka naman. Ano? Ba? No, wala. Oh. Ha? Okay now. Yeah, sure. Sorry, Bye.
Hello, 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 make a shout out loud! Ayan, ayan. Thank you so much. May pasita tayo today. Hindi naman ang salon. Eyeglass for protecting my eyes. Nagugulat na ako sa kanya. Diba? Yun na ba yung mga lagi na usapan namin? So much. Ayan. Morning sa lahat. Yes, yes, I'm diba? Yep. We call color name. I will put the number to the right one. I will go like that. Then I will put the owner. Yes. So I got let's see, for example, Jolly Aljanera. Present number 14, Jolly Aljanera. It's time to start. Pick the color that you like. For you, ano ba? Dalawang eyes. Ako, dalawang eyes. Yeah. Alakat pastel. Ubus na sa lakat pastel. You reach down to do it. Yes, not yet finished. Not. I'm still eating. Later I will. Corn. I will eat banana later. I just tried. Yeah, wow. 4 haram. 4 minutes haram. Set thank you all. Okay. Thank you. Guys, nag-roll. Alam mo ko. Sir Bella, miss mo ako sa kabilang kaibigan mo kagabi ang nahulog sa mangga. Sorry, Ma'am. Just char lang yun. Para may pag-usapan tayo kahit walang tayo, di ba? Kasi mas, sorry. Ano lang yun? Patawa lang. Huwag natin patulan yun. Salamat host from Alcon. Yes. It's different. We're like and we have from the other one. See, like this. Yes, I use it for this type. This type. White na tayo sa house properties. Yummy is it. This is Filipino. This is like same as yeah. Like support other. Sir, congrats, Emma Versara! Yes, to entertain, to make sure that every guest is happy, to make sure that every viewer is happy. I don't have irritate, hesitation for why I didn't have start up, why now others ignoring, and my kind of attitude. So whatever what happened, Stella, this is me. I'm real. Yes, this is me. I'm happy.
Harder again, wife magayo. Diba? Love you all. Walang magbabago kay Bella Fajardo, whatever what happened. Diba? Kayo ng mga ano dyan. Kayo mga post or ipakita mo. No. Hindi siya pwede ipakita kasi nakakalaw. So, dapat makita niya. Bakit? Baka algorithm niya. Mamaya, papakita ko siya later on. Nanghiram ng suka, tuyo, kalamansi. Nanghiram ng asin. Ayan. Ito yung rami niya asin. Uy, Boray, wala kang ulam. Morning, wife, magaya. Lapit na mga klase. Happy morning, Ma'am Emma. Mamay, mahuli ka na dyan. Wala kang lako. Ngayon. Oy, patusok muna kay wife magaya. Patusok nyo lang. Kasi nandito siya sa atin. Patusok lang. Mga ano, wak. Okay lang mag-stay kayo doon. Okay lang naman. Basta kung saan kayo comfortable, wala nang problema sa akin. Wala naman ako right? Sorry. Pero nakikinig ako sa isang CV ko. Halbahi ka na. Wala lang ako. Anong bakit po? I love you, wife magayo. Host, may tinatago ka ba? Tatago. Ganda-ganda ko. Tatago. Ano nga si Chelsea. Nagap sa ano. Out muna ako, American Yere. Sige lang. Sige niya na number 14. Okay lang. Sir, kailan raffle ng mga Ang raffle ko ng number niya ay just tayo ng ano. Wala kami DO. So, kailangan wala kami DO sistema. I will announce I'm here lang always sa white. And nasa group chat lagi ako sa. Wala kami taxi. Don't worry. Wow, nakawala rin kami ng Emma. Emma Persano is perfect. 100%. So, naglilihim na. Wala pa. Oh no! Oh no! Dorits naman. Shadow ka, Dorits. Oh no! Dorits, biduhot. Kasama ko yun sa work. Iniwichus mo ako, ikaw yan. English na kita. Ma'am Chay, gulo ng ilang ganda. Alright, tahimik mo dyan. Right, 25 million top. Ayan. 25,000 million and 13 million and a half. Host, na-send ko na lahat. Okay. Sabi. Four, 5, 6, 7, 8. 4. Ginagawa ko. Yeah. Sige lang. Okay. Oh, masyado kang maganda. Kaganda ka na naman yan. Alright. Madeline Portacala official. Yes, kompleto na sa Emma. 100%.
Sexy ka daw, Bray. Sir, bagay mo pala magsalamin. O, diba? Kahit natin. Number 14, Julian Llanero. Yes. Yes. This is what 10 real. Alright. Where? Huh? Okay. Okay, bye. Listen. Thank you. Hmm? Ino-complete ko lang SM. SM. Yung percent. Kayan mo. Tayo na. Nagsubling asukar. Oh, ang ganda ng ano mo, phone mo, baka naman. Pangit nga nito, Samsung lang tayo. And 30, 40. 90 pa more. Leslie Marmol, kulang ka ng 10. Cover song, Joanna Sala, Nitrias. Number 6. Fourteen in the house. Number 22, Lauren Mendoza. Thank you so much. At least present kayo all. Ayan. Press.
The best Bob remix in Western Visayas. DJ Junel, Sagayno Bomb Remix. '19 Charlie Rodriguez, number 6, Stephanie Madera, 23, Baby K, oh my God, thank you so much for present nandito ang MC, 13 million in the house, thumbs up, nagbigis na lang ako, how about me, Emerald, no, okay. Cover song, thank you so much, Emerald Channel, this is the entries number, month of August will be in town. Thank you so much. September will be Triagon. What you need? Number, I will give you number, no problem. I will give you number, cover song. But stay connected always with cover song. Emeralds. What's number to type? DJ Junel, Sagayno Bomb Remix. Dance na nakapin, thank you so much. Baby K, please stay around. Nakabikit-bikit na. Yung mga konti, manualit mo na. Mega shout out loud, 90 days. Charlie Rodriguez, number 9 here.
Number 6, Stefan Rivera. Mahal po. Nene Days in the house. Mega shout out. Thank you so much, Nene Days. Ayun lang, palangga ka. Thank you so much. Emerald Channel, mega shout out. Thank you so much. Thank you, Buray. Thank you so much, Wife Magayon. Ayan, Emerald Channel it's here already. Thank you so much, Wife. Ayan, you have already Emerald Channel. Ayan. Emerald Channel, mega shout out loud. Ayan. Ito na kambal ni Cover. Si Cover pala, Cover. Ray, my sister pala. Read mo ako, Sir Bella. Yes. Read mo, mag-visit ko, Sir Bella. Yes, ma'am. Wipe. Ano wipe ko kayo? Langga wala man diha. Saan? Wala man din langga, wala. Ito ba? Ay, ito pala. Ay, ito. Ayan, Red na kita host. Thank you so much. Mega shout out. Emerald, Red na kita host. No, Red. Madeline, mega shout out. Madeline. Thank you sa mga BG mo, ma'am. Chai, good luck. Shukran Kadir, langga. Okay, bye up na today. Ayan, bye, Madeline. Important na lahat. Thank you so much. Thank you, Buray. Ayan, Buray.
Charge muna si cover song host. Nandito naman si Emerald Channel main ko. Thank you, sir. Ano, cover song Emerald. Thank you so much. Love, love, love. Yun ang mahal ko. Mega, mega love, shout out. Para. Madeline Portale. For Cadilla. Mega love, shout out. Love. Congrats. Thank you so much. Ikaw na next niyan. Palab-lab naman kay Madeline Portal Break. For Cadilla pala. For Cadilla. Thank you so much. Ajaran na ng Madeline. Mega Madeline. Out na si Brian. What's up? Sige lang. Yun ang mahal ko. Mega mega shout out. Shout out loud. Arong TV. Charge ko muna si yes, thank you so much. Number 4%. Thank you all. I love you all, love you all. Madeline, magbuba ka ng bahay mo, Madeline, para matagtikan ka ng mga walkers dyan. Love you, Thank you, Madeline. Ayan. Tulid supporters talaga ni Juan Pagayan sa Manuel Vlog. Thank you, Madeline, for Cadilla. Baba ka ng bahay, Madeline. Madeline for Cadilla. Official. Ayan, nagbaba ng bye si Madeline. Kung nagkaya palablog muna, walkers. Ayan, sagot natin kasi si Madeline talaga legit yan. Nakapin si Madeline, Madeline Parka Della Official. Mega mega shoutout loud. Thank you so much. Ayan. Pilit ko muna si Madeline Parka Della. Please support naman si Madeline. Love you all. Bakit loading ka, Bella? So, I don't know why. I don't know, Sissy Koy, I don't know why. Oy, thank you so much talaga. Thank you, Netherdays. Thank you so much sa pag-ibig. Madeline Dan Full Pack from John na mahal ko. Dagang dikit sa nakapin. Thank you so much. Madeline dikit. Ayan. Ayan. Thank you so much. Love you. Love you. I feel like you do that. Okay lang. O, diba? Malay sisi ko ay malin part na thank you so much. Malin, naka-BG ako kay Arthur. O, diba? Alright. Salamat ba ako sa pag-finance kasi lang. Sige lang, Nay. Thank you. Leslie Mar, wala ko pa ng bahay. Ayan. Parikit naman kay Leslie Marmol. Next na natin si Leslie Marmol. Ayan. Marlene. Harang Manay. Harang Manay. Ano to? Baril-barilan?
Dami balak. Dami balak ko. Thank you. Dami balak ko. Munggo. Munggo pala. Andiyan ako manay. Leslie Marmo. Madeline, wag kang reply agad. Baka mapalo tayo ni YT after 2 days na reply. Ayan. Thank you so much. Okay. Wag tayo magano guys. Pag ano, balikan nyo next time kasi araw-araw lang tayo nag-podcast. Nagkakasalubong naman tayo sa ibang mga LLs. Need na mapalo in the house. Good morning, host. Ayan. Adikit na kay Leslie Marmot. Ayan. Ganda makapag-umong dyan. Sana. Ayan, ganda. Iron Color. Thank you so much, Iron Color. Iron Color. Thank you so much, Iron Color, for dropping me back. So much. 32 song, this is live. Thank you so much. 2 song. Ayan, thank you so much. Alin, thank you so much. Tinapos ko yun, Manay Rosita ha. May entry ako, wag lang ano dyan. Ayan. Thank you and God bless. Certificate from Leslie Marmol. Hindi na mapalo thumbs up po guys. Salamat. Ayan yun. Na mapalo tayo. Thank you all. Ayan. All the laughter, the love that we've been through. Oh, I can't believe you're gone. Oh no. Anong Talking to myself for reasons I should find. Finding out why everything went wrong. Just falling down my cheeks that I've been trying to hold. I just don't know if I can still go.
Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Naniniwala ako na tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo, ika'y Uluran. minamahal ko. Pangako sa'yo, hindi magbabago. Mahal, iwaksi mo, pangamba sa puso mo. Walang mahalaga, kundi ikaw lamang giliw. Tanging ikaw naman ang buhay ko. Kahit ano bang nakaraan mo. Salamat sa lumikit, Emma Bersano. Thank you so much, Stephanie Madera. Leslie Jan, thumbs up, ticket, walang bakas, off comment. Thank you, Madeline. Ganda naman ang music, folks. Thank you so much, Madeline. Galing kahat, thumbs up, Emma Bersano, Calero Ruiz, harang host. Madeline Ford, thank you so much sa harang mo dyan, Madeline. Thank you, Madeline. Thumbs up, Leslie. Ayan. There are germs outside. Don't be scared. Just pump, rub, chew. Pop, rub, and chew. Pag-ibig ko sa'yo'y ipaglalaban ko. Hindi mahalaga magdusa man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw. Kay Emma. Oh, wala yung kay Emma. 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 Kahit ano bang nakaraan ko, walang sino man makapagbabago. Emma Bersano, wala yung sa'yo. Nakadikit ka lang. Kahit ano bang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Ay. Kahit ano bang nakaraan mo, walang sino man makapagbabago. Kapag ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano bang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Kahit ano bang nakaraan mo, walang sino man makapagbabago. Kapag ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano bang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw. Emma Bersano, nagpanang bahay pa paano? Dikit kay Emma Bersano. Like, Emma Bersano. Salamat. Ano?
Thank you so much. Nandiyan ako. Yes, andito na Emma Bersano ba? Release na ako Emma Bersano. Mukha 100 ka, perfect 100 ka, don't worry. Na-mention kita, tatawagin kita mamaya-maya. Emma Bersano talaga? Ikaw, Emma Bersano, umuro ka na sa akin. Char! Hindi, ang bait-bait ni Emma Bersano. Dating tikitang sa tema. From Mercy de Lambaca. Ay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayon nakita kay di ako papayag, at sa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. In 4. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-ibayo, buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. In 4. Ang akala ko'y ika'y pangarap lamang, di makikita at di masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di paluluhain. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-ibayo, buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin. Maglablaban, pandikitan lang kayo dyan, guys. Ako dito. Kayo na bahala dyan. 1, 2, 3, 4, 5. Para matapos na po isang part. Lahat ng gusto ay mababago.
Yan, thumbs up, Ma'am Madeline. Thank you so much, Ma'am Madeline. Yan, Dan, thumbs up. Ay siyang madalas maiwan nang di alaman dahilan bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alaman dahilan sa'yo lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Thank you, Emerald. Mega shoutout. Pabago ulit, cover song Bahay Emerald. Naaalala ko ang nagdaan kahapong lumipas na di mo na malilimutan. Tayong dalawa nooy nagsumpaan na sadyang ikaw lang at ako ang siyang magmamahala. Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglago? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alaman dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alaman dahilan sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit Thank you sa parang mo. Mercy, dahil hindi ka sa nakapid. Yan pala. Ate Emma, wag reply agad. Use na muna lang ako para di makalimutan. Wag nyo na lang guys, awakwak. Bukas nyo na balikan yung iba. Kasi after kami ng mga bagong word. Karaptan ko. Karaptan? Karaptan ho. Ano tao yung ring? Punch you on your ring. Wala ko ito. Kaya ko lang tayo. Para, thank you so much. Noted, Mama Emperor. Lagyan shout out natin sa sandagan. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaho na. Kahit nakasama ka, para kong nag-iisa. Di ba mayroon ka na ngang iba? Pilit nang isipin na ako'y mahal mo ka, ako'y hindi ko magawa.
This Mercy, pa-double check na to, 20 ba to or 7? 88620 or 88670. Sabi mo ay di iiwan. At sabi mo, mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Here, Miss Mercy de Lambaca. Number 8 mo, number 8. Zero. Hinahanap pa rin kita. Nais na makita ka. Di man tayong dalawa. Kahit di mo na mahal, biging ba kita'y bawal? Ang puso ko'y para sa iyo lamang. Sabi mo, sabi mo ay di iiwan. At sabi mo, mahal mo ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iiwan. At sabi mo, mahal mo ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Magtagay na tayo ng Amazon.sa. Everything you need from A to Z. Support lang ako, host. At babad lang. Uy, thank you so much, Emerald. Emerald channel, thank you so much. Thank you. Almusal tapos tanghali na. May kapag siya na mama. Ay, lunch muna kayo dyan. Ate, mamunta ka dito bahay. Lalaka mo, nay. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil labis-labis ang tuwang nadarama. Magisnan lamang ang kislap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Last. Perfect. Kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta kasama kita.
ko'y maglalaho. Kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa. Basta't kasama kita. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama, Kompleto Ricardo sa kaya. walang kailangan pa, Hindi ka makalo. hanapin pa. Basta't kasama kita. Walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa, basta kasama kita. Kamsa, Guapa, Mercy, Claire, Lobo, mga English, yan sa'yo, Sis Mercy, Agoy, Rudy. Anong gusto pa? Yan. Ayan, Sis Mercy, lang baka nagawa ng bahay. Wala nang mawalay ka na, damdamin kong ito sa'yo, di na mapalagay. Tinatanong nitong aking puso, bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa iyo? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nalago? Bakit kung sino pa ang siya marunong magmahal? Julian Yanera, nandiyan ka? Julian Yanera? Kita pa ko sa'yo. Sino pa ang siya marunong magmahal? Ay siyang madalas maiwan ng di alaman dahil nasa'yo Kabiglang kita. 10, 20, 30, 40, 70. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Naaalala ko ang nagdaan, kahapong lumipas na, di na malilimutan. Tayong dalawa nooy nagsumpaan, na sadyang ikaw lang at ako ang siyang magmamahala. Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglago? Bakit kung siya 8, 8, 6, 8, 6, 8. marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alaman dahilan? Bakit kung sino pa ang siya marunong magmahal
Tabingin sa mukha niya. Still watching Glory daw sa present for Haram. Follow their love. Bakit kung sino pa ang sa marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alam dahilan. Bakit kung sino pa ay siyang madalas maiwan ng di alam dahilan. Bakit kung sino pa ay siyang Bakit ba ganyan? Ibig ko'y laging kang pagmasdan. Umulat umaraw ay hindi pagsasawaan. Ang iyong katangian. Damdamin ko'y ibang-iba kapag kapiling ka, sinta. Ewan ko, bakit pa ganyan, damdamin ay di maintindihan. Pag-ibig mo dahil sa ako'y nagmamahal sa'yo magmula nang kita'y makilala. Bakit ba ganyan? Minsan ay nauutal sa kaba. Kapag ika'y kausap na, ngunit lumalakas ang loob. Kung ikaw ay nakatawa, ewan ko, bakit pa ganyan, damdamin ay di maintindihan. Kailangan ng pag-ibig mo dahil sa ako'y nagmamahal sa'yo magmula nang kita'y makilala. Thank you all. Para nakikita nyo kung ano mga selfie nyo, guys. Maintindihan, kailangan ng pag-ibig mo dahil sa ako'y nagmamahal sa'yo magmula nang kita. Thank you sa pagbaba ng bahay, Mr. Other of Love. Thank you. My shattered dreams and broken heart are mending on the shelf. I saw you holding hands, standing close to someone else. Still I sit
all alone, wishing all my feelings were. I give my best to you, nothing for me to do, but if one last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. Believe I guess I'm down to my last cry. I was here, you were there. Guess we never could agree. Stephanie Madera, nandyan? Shines on you. I need some love to rain. 8496 ba to? 64. Wishing all my feelings gotta get Thumbs up sa other round. Post cute, I love you to John mo. Oh. Oh, Chai, nakita kita. Thank you so much. Madera, Stephanie Madera, pa-confirm 8496 ba to? 960 or 960? 66 pa lang yung ulit. Nadoble mo 7 lagi. Stephanie, Dan, Adirong Bakas. Stephanie, ay, Abigail Sandaga. Abigail Sandaga pala. Abigail Sandaga, number mo to. 8496 ba to? Or 60? Before I leave it all behind, I gotta put you out of my mind for the very last time. I guess I'm down. I guess I'm down. I guess I'm down. Sinibray ako. 744697485. Oh, Genevieve Royal. Alis na lang kita. Meron kang line of 7, may 75 ka, may line of 79 ka, line of 77, 76, meron ka dito. 77019, ganyan. Ano pa? Ano ba? O, diba? Host ako po, Stephanie Madera. Meron ka 90, oy. Susulat pa ako, Stephanie. Next ako pa. Eh, 90 kaya 390. Laki ah. 90 ah, 10. Kulang na lang 10. Perfect ka na. Thoughts of you still linger in my memory. Pero, Stephanie, 10. My life is not that fair. I could still recall those memories. Kulang 10 bago mag-100. Yes, you're welcome. Meron kang 90 entries. Thanks, host. Meron kang Genevieve Royal. 35. 35. O, diba? O, diba? Ako, host. Sabi ko siya taga, ikaw lang aning lista ko. Pa-confirm. 8496 ba to or 60?
Ikaw nalilista ko, may line of 74 ka, may line of 75, 88, 88, 581, 88, 602, 88, 614, 88, 553. Nandito ako sa'yo, naliligaw ako sa'yo. Abigail, are you listening, Abigail? Nandaga, Check mo yung kasunod ng 84876. Kung ano sunod, 84960 or 6. 9 lang to, 9. Hindi 10. Kasi, ano ba to? Burado yung ano, 74412. Doble yung ano mo, number 3. Songs we used to sing, 'cause I don't wanna feel the pain in my heart. Saan yan? Oo, alam ko yan, 85. Hindi yan. Yung number ano? Number 8. 66 ba to? Things we used to do, all the things that remind me of you. I don't want to hear the songs we used to sing, 'cause I don't wanna feel the pain in my heart. Saan ka kumukuha ng number na yan? Oy, napit siya gaga. The things that we've been through, Andito yun sa'yo. things that remind me of Ano yung nagka? I don't want to hear the 8491 songs we used to sing, 'cause I don't wanna feel the pain in my heart. No, May 17 ka po. 7. I don't wanna feel, yeah, I don't wanna feel the pain in my heart. I don't wanna feel. Kahit konting liwanag ng pag-ibig, Yes, yes, yes. bawat sa pusong nahapis, ang pag-asa ay parang Oh, yan. 84,966. Thank you, Sis Mercy. Yes, tama. Parehas na ako. konting liwanag ng pag-ibig, ang sa akin iyong ipahiwati. Oh, John na mahal ko. Meron ka dito, John na mahal ko. Meron kang 40. Kahit konting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal. Kasi confirm mo pa ito mamaya. Kahit Oh, kapag pa yan. Yes, Madera. Yes, Stephanie Madera. ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay Apo. kahit konting liwanag ng pag-ibig, ang ikaw at sa puso na labis, ang pag-asa ay parang nakikita, at ang kaligaya ay aking natutuma. Kahit konting liwanag ng pag-ibig, ang sa akin iyong ipahiwati, kung wariin ko'y kaganda ng langit, at ang awit kong dinggin ay katumis. Kahit konting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ang mahal ko. Kahit konting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay
ligaya dahil sa ikaw ang mahal ko. Kahit konting baktingin. 05. Nine, ano to? 8938. 2 ba to? 32? Paano mangyayari? Ngayong ako'y di mo pansin. Paano mo malalaman? Sa'yo'y may pagtingin. Lagi na lamang sa aking isipan. Sana ito'y iyong maramdaman. Masabi ko na sana na minamahal kita. Doon mo lang malalaman. Pag-ibig ko'y hanggang Oo, manumano lang ako. Dami mga sistema. Kaya gagawin pa na Eres ko, bibigyan kayo mga tigtima 5 para kumilit. Ano ba? Kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Stress ako sa number. Stress ako sa number. Hindi bang pangalan na lang? Iirakan na lang natin is in the wind. Yeah, in the wind. May ganun. Ikaw. Masayang man, yan ay pangarap. Ikaw, wala mo yung effort na ako na. Di naman ako pangarap ka na lang ba? O magiging katotohanan pa? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di ba rin na kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Paano mangyayari? Ngayong ako'y di mo pansin. Di mo pa nalalaman. Pag-ibig ko'y hanggang pangarap ka na lang ba? O magiging katotohanan pa? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di ba rin na kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Dan Haram, thank you, girl. Makakaport mo. Kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Mahal naman kita. Dan Haram. Nakapin, sir. Nakapin na, sir. Nakapin na, sir.
secretary ni House Batang. Kaya thank you so much, secretary ko Batang. Bago host, sige, lagay kita. Trying Balitan natin yun. to put my life to where it should belong. Mabakas ng dala mo, Arnold. And I've always let the past come by, realizing that it could be wrong. But now I finally knew I had to let it go to make way for a brighter tomorrow. So now I'm leaving yesterday behind, and finally I've made up Dikit! my mind to let Nasi the cover song sa inyo. stay Thank you so much. away. Emerald Channel. Love you, love you. Today, leaving yesterday behind, 'cause now I try to live my life once more the way I did before. Since you know that I never will forget the memories that made my yesterday. And I will try not to let it interfere the choices I would make along the way. 'Cause I'm not living in a world of fantasy. I'm here now in the world of reality. So now I'm leaving yesterday behind, and finally I've made up my mind to let the memories stay away and think about today. I'm leaving yesterday behind, 'cause life once more the way I did before. I'm leaving yesterday behind, and finally I've made up my mind to let the memories stay away and think about today. I'm leaving yesterday behind, 'cause now I try to live my life once more. Hello, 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 hello. I did. Basta dikit kayo ng wasto, dalawa mo dikit si covers Song and Emerald Channel. Thank you so much. Ayan guys, madikit ng wasto. Ayun, tapos mo pinakailangan. Yung galing. Sino ba? Congratulations po. Ang laki ng canon mo. Ikaw ang siyang Yes, Ma'am Dayan Vergara. kaya ko, nagbibigay sigla sa puso ko o giliw ko. Happy birthday, Ma'am Dayan Vergara. Ang nais sabihin ng aking puso na mahal kita, hindi ako magbabago. Sige, i-play kita, Sama kami, Erica niya. I-play kita mamaya. Mahal kita, ang puso ko'y iyong Nakaplikas ka po ng princess. hintay Natapos ko yung sa'yo. WS na lang ba? At i-play ko mamaya, dalawa. I-play ko mamaya sa iyo, Emerald. Game mo ako sa Bella. Happiest birthday, Ma'am Ken. Ayan, ang Lord. Game mo ka, Bella, Fajardo. Sa habang buhay, pag-ibig ko'y This Emerald, play kita.
Bago ko pumasok, iwanan ko yung mga device na pang-update sa'yo lahat. May playlist ka ba dyan? Mahal na mahal kita, hindi ako magbabago. Asahan mo ito, mahal. Mahal na mahal kita, ang puso ko Happy birthday again, Mama yan. asahan mo maghihintay sa'yo. Maghilak na dyan sa dalawang halak, iyak, iyak. So yan, naging shout out ng Denver Girl. Mahal na mahal kita, hindi ako magbabago. Asahan mo ito, mahal. Mahal na mahal kita, ang puso ko'y iyong-iyo. Asahan mong maghihintay sa'yo. Hindi ako magbabago. Asahan mo ito, mahal. Stephanie Doble, 85,179, 85,197, balik-balik para. Sorry, ako mali. 97, 197. Kala ko magkapareha. Sa'yo. Laging umiibig sa'yo. Kahit wala ng pagtingin sa akin. I love you sa ating admin, Ma'am Diane Vergara. Ate Emma, Sis Corin, Stephanie, salamat po. Ayan. Roland, nagpa ng bahay si Roland. Nagpapila sa tamtak, guys. Ay, natamtak naman si Roland. Thank you ng pag-ibig. Emerald, Emma, bakit umiyak ka? Ang pudo. Bakit umiyak ka? Happy birthday again, Ma'am Diane, from Studio. Go in the house. Thank you so much. Malaman mo, minamahal kita. Di ko ka man sa akin, minamahal mo. Ako'y Post may harang man na wala ka pa kain. After few days pa yan, sir. Sir Roland, after a few days pa daw po yan. Ka-apply ko lang po yung kahapon lang siya upload. Kanina lang, siguro mga after 2 to 3 days siguro. Okay lang, paano ko asa na dollar sign? Okay. Wala pa nga, Ma'am Diane, after 2 to 3 days pa daw po sabi. Oh, sige. Palab ka pa, Ma'am Roland, Antonio Channel, please. Antoline Channel. I love you, Sis Diane. Happy birthday to Len. And another birthday to bakit ito ang
Awesome. ako. Di ko nais ako'y ibigin mo pa. Mabuti nga na hindi na magkita pa. Sana malaman mo, minamahal kita. Di ko pa man sa akin minamahal ko. Ako'y nandito sumasako sa'yo at huwag mo lang kalimutan. Nandito pa rin ako. Di ko nais ako'y ibigin mo pa. Mabuti nga na hindi na magkita pa. Sana mo lang malaman Next one. mo, The nandito pa rin ako. Hindi na magbabago. Nandito pa rin ako. number ng papa mo, Ma'am Chai. Sis Diane Vergara, happy birthday from Sis Mercy Dalambaka. Nasa harang ba? Thank you sa paharang mo. Datang sa Bostero. Thank you so much, Ma'am Emerald. Emerald, channel just PM me out ito. Broken made whole, broken made whole. The world that tries to steal our hope tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize. When I look into your eyes, love overflow, I'm never letting go. All my life I give to you, love breaks through, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows ever increasing. I won't let you go. Hearts of fire through and through. Follow me, I'll follow you. We will pursue everything together. Do tests and trials, love renew. Yeah, we've made it. We ikaw ang laging hanap ko sa bawat sandali. Kahit saan man Special gift yan. hanggang sa'yo lang. Wala nang hahanapin pa. Naghanap ko ng no copyright.
Oo, 1 month pa lang yan ko noon hanggang ngayon wala pa siya. Hindi ko alam bakit talagan. Idol. Galit ako sa wait lang po. Bakit ko lang sabi ko nag-up. Thank you. Okay lang. Kinig lang ako habang ako ng kinapay. Well, why may harang ka na, sir? Thank you, sir. May gibero siya. Wala na sa ano ako nung lang. Okay naman, Dennis and Dream. Mega shout out loud, Dennis and Dream. Baba ka ng bahay sa gaan, Dennis and Dream. Pag-lap natin yan. Dennis and Dream in the house, another sponsor ng mga beauty product natin. Kaya tayo file yan natin. Dennis and Dream lang. Mega shout out loud, Dennis and Dream. Paano ba yun, Sir Noel? Di ko alam. In-on ko naman, basta nakalagay sa monitoring, tapos on ko, naka-on. Wala akong nakakita ng sign color. That's why. Okay lang, sabi kasi ni ko ngayon after few days. Few days lang, tomorrow I will check Sir Noel. Check pa lang bukas, Sir Noel, kung paano. Taga ko lang. Wow, may harang ka na 30. Maraming salamat na pag-pay. Thank you so much. Emerald Channel. Ay, Emerald Channel. This Neri, kasal ko na daw. Wala ka bang sign dollar? Sure, kay Lolo na lang. Pero okay lang. Lapit ka na makaarang na may income. Sana now. Thank you so much. Wow. Paano ko ito balik? Wala na yun. Nakaano ko na. Mamaya, i-check ko bago mag-live. I-count ko lahat ng colors. Color time. Congrats mga na pala, idol. Alam mo na ba? Gikas ko. Wow. Gikas agad. Alam mo na tayo. Thank you so much. Hindi ba? Napag-gigas mo dyan. Okay, ang video is free. Okay, maglalagay lang sa screen. Bigyan mo ng mga beauty product kasi puro mabilat dyan. Bilangot dyan. Dennis and Cream is the best. Kaya po yung Dennis and Cream, guys, in the house. Wala po ba ng ano mo? Hindi mo magyaan. Para mas makakita. Pagpahal ka na. Pagpahal ka na. Okay na. Nasa na? 30, 40, 70, 69 lang to. Kulang ka isa. Doble yung 74412. Excuse me pa. Mga tubig. Kulang ako.
Ala, Thomas na yan. Grabe ka ah! Yan. Nabigla lang ako sa Gcash mo. Nagulat ako sa Gcash. May Gcash agad-agad. Loka ka. Loka ka, girl. Si Thomas? Grabe. Grabe siya ano. Agad-agad si Thomas? Idol. Thank you all. Harap ko. Lalaro yung sarili mo. Patamsak sa premiere ni Princess and Me Live in Scotland, Bakas. Thank you so much. Tingnan natin. Wala na. Ayun yun. Kaya, wala na. Hello, magandang shoutout loud! Eros Campos, Christina! Hello, I'm live! Live ako! Ayan. Okay lang, gamit ko naman. Lahat gamit ako. Ay, nakakamot. Thank you so much. At call mo ko. Wow. Kaya siya na, Madiras. Ano meron? Fiestahan? Ay, easy ako. All happy. Get anniversary pa yung nanay. Never. Anniversary. Oo nga po, Amira. Tatlo sa mga tao. Hello, shoutout nga pala dyan sa bahay namin. Sino mataba? Taba ka na ba sa'yo? Mag-jogging ka dyan. Alala mo mga kapit-bahay chismosa. Saan ka na talaga ba chismosa ang kapit-bahay dyan? Huwag mo lang pansinin. Teka lang, shoutout. Sino yan matabang yan? Hello. Nakita ko na. Magiging shoutout kay Rene and Maritis Beranya. Magiging shoutout.
Shout out kay Rini. Ayan, Asuncion, Bella in the house. Ayan. And Marites, oh, pahingi ako ng kanin, Marites. Ang dami yan. Pahingi, ano ba? Sana all, ang daming kanin. Ay, bigas-bigas, guys. Video call ko yung family ko, guys. This anniversary namin. My mother's mother. Second anniversary. Yan pala sabi ko, hindi mo na ako makita. Hindi lang ako makita, guys. Dami. Ready on the mix. Basta la Bizares Idol. Ano? Ayan na yung papalaro si ano, gamit sa bahay forward for 20 pesos. Si ano sa thank you so much. Hey! Guys, laro muna kayo dyan. Nakakausap ko yung mama ko. Thank you so much. I-mute ko lang to ha. Pag palaro ko muna dyan, sala. Saglit lang ako. Hoy, magpula kayo doon. Nagpapalaro siya. Oh, may 20. Oh, ayun, dali na. Pasok kayo sa live po. 2 words. Gamit sa bahay. 20 pang load din yun. Oh, sayang 20 ah. Pasok kayo doon. Dali. PM dance. Yung sagot. Eh, ako pa talaga ano. Ikaw magbantay dyan. Baliwaliwan mo talaga. Ikaw magbantay dyan. Ako pa talaga.
Ako pa palaro dyan. O sige, Tagalog. Tagalog daw. Nag-loading na si Aaron. Po, Rodi, nag-loading na si mga loading. Tagalog, Ma'am Chay. Timba, tabo. Ayun. Tagalog. Ano ba ito? Oy, Jerry, sana gamit sa bahay, 2 words, Tagalog, 20 pesos. Two words, guys. 2 words. Hawali, baunan, kaldero. Dalawang word. 2 words. Tagalog. Walis tingting, timba, tabo, walis tambo. Abigail Sandaga, walis tambo. Gianna, ayan na. 2 words ba? Ayan na. Yes, 2 words. Meron nakahula. Sinyo. Kutsara tinidyo. Tap! Akadina. Yan ang sala ito. Pagbigay ka na yan, bahala ka dyan. Si Abigail Sandaga na una. Walis tingting hindi po, walis tabu. Sorry, Bea. Walis tingting ka there, walis tambo yung sagot. Abigail Sandaga, yes. Because, Abigail Sandaga lang pag-udyama, hindi sa akin. I-refresh mo naman siya, refresh. Ang galing ni Abigail, ayan ha. Congratulations, Abigail Sandaga. Abigail, Gcash load mo daw. Number mo, Abigail. Load ko lang. Armin the S. Ayan. Isa pa. Bahala ka dyan, Angie. Anastawa. Ayan, playing ka girl, playing ka. Thank you so much, Emerald. Ayan, Emerald. Ayan, thank you so much. Ayan, abang nanonood ako dito. Thank you so much. Mine, CB. Mine, game. Okay na mga bigyan. Diyan, sana yun na binagay natin.
Okay, baba. Ako. Sir Emerald, sorry naman. Bye ako. Bye ka. Sir. Ma'am, sorry naman, ma'am. Sorry. Babae ba ako si Emerald o lalaki? Babae ako. Babae nga siya. Babae ang sinabi ko, ma'am niya. Babae yan. Babae po ako. Tahamang sinasabi ko. Char! Babae yung Emerald. Ayan na, paano yung Emerald channel? Number mo, Abigail. Yan, sana magkakain lang muna daw siya. Game type game. Nice, yan, sana kulitin niyo dyan. Palaro siya. Thumbs up na po, ma'am. Emerald. Ay, Dennis and Cream. Still watching ka ba, Dennis and Cream? Ako yan, pretty woman side. View me, ha? Ako yan. Woman side. Side of pretty cute. Ayan. Thumbs up. Receive na ba? Abi ka sandaga, na-receive mo na ba? Baka budol to si Aksala eh. Si Aksala dyan na. Idol. Purahin. Start. Type. Next. Next tayo, next. Abala ko sa pinagagawa ko. Wala pa host willing to wait. Oy, yung sana willing to wait. Until now, wala pang receive. Ayan o, bahala ka dyan. Dan Emerald. Screenshot ko lang yung ano. Sabihin ng data. Wait lang kayo dito sa data. Send ko lang kayo. Next na tayo. This is my main channel, Emerald. Thank you, Emerald. Naka-play ka ng Emerald. This is Neri in the house. Neri Kanyete. Thank you. Kanina pa si Emerald. Collab guys si Emerald. Watching yung video para makatulong kayo sa WH na lang po lang yung 1,000 plus 55. Dan thumbs up kay Emerald. Thank you. Okay, next. Parte ng katawan ng tao. Part of the body. Ayan, bilis. All hindi. Leeg.
Tatak. Tot. Ano ba itong pinag... Daan, utak, mata. Ton, kamay, buhok, siko, bibig, ilong, wala pa, bibig, tenga, labi, kilikili, tenga, dila, baba, daan, atak, ilong, wala. Tuhod, dila, dila, ngipin, elbow, paa, to, balad, alang-alang, paa, mata, paa, dila, uwerte, paka, lang, tuhod, sako. Balakang, pusa, balakang pusa, ilong, daliri, Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Hantay na, pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanagani Cupido sa bola sa bulpa. balat, buhok, bato, tenga, kuko, lingkik, mga puwet. Pag umikot sa syukol, maaakit ka. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Pag tinignan ka pa niya, Unal, kilay, kuko, baslat, takong, sila, kilay, lungkot. Inalaki, malag kayo. Tinatanong mo na ka. Hindi Sabi ko, ano ba ang sagot nito? Sabi ko, wala ka sila. Mag-i-stop dyan si Dian Sala. Puso. Tinuturo. Pintuturo. Tinuturo. Kilikili, ulo, singit, sip, long. Tutoy. Bakot, kilikili. Pala. Search yung ako ano. Pila. Nahirapan ko na Jamiana Sala. Sikat. One, go. Kenal. Puso, likod, leeg, ito, maga, inita. Pankreas, aray. Alversano, kamay, tuli, siko, papo. Ano ba ito? Papo. Lalabas. Malabas. Ano ba? Bihirap ko magsalita ng ano. Balat, throw, ngipin, sira, kamay, bulubod. Anong bulubod? Oy, Dian Sala, ano ba to? Kaya nga, ano, tingnan mo yung sagot nila. Diyos ko Lord, bahala ka dyan. Hindi ko alam kung sagot nito. Ano ba? Alin dyan? Labi, kasi tingan. Laging sleeper. Bahala ka dyan. River, lagit, forehead. Wala pa ako nakikita. Bulbul. PS, leeg, balag, hindi patok. Puro, tulong, tulang.
Sige, siguro yun. Sorry, Mark. Pero egg roll. Buntot, kinunik at high heart kinunik. Good. Put 11 million in the house. Walang tubig kami yana. Lang iko. Ano sagot? Wala pa. Anong po tanong? Puko. Kulatis. Tong kulatis. Uy, mayroon na kami nakasagot. Patingin niya. Sino kayo nauna dito? Alos nabanggit na nila lahat pero wala nang nakita. Parte ng katawan ng tao. Fiore Anera. Parte ng katawan ng tao. Inlalato. Lapit naman. Armpit. Egg. Fiore Anera. Ano po? Balikat. Parte ng katawan ng tao. Bato. Lalamunan. Ayan si ano, oh. Ay, Gianna, sa lalamunan ba? Ay! Lalamunan ba yun? Lapay, brasto, lang. Ayan si Claire Lobo. Si Claire Lobo po. Ayun na, Adam's apple. Tingnan niyo kung may naunang pakiano. Clear logo. Tingnan mo nga. Sino Emerald? Meron ako natin yung pinakaunahal Emerald. Pa-check natin ang Emerald. Congrats, Emerald. Congrats, Claire. Congrats, Julian. Sino na sa kanilang dalawa? Julie Kay, si Claire. Claire Lobo. Thanks for the win. Yara Salad, Claire Lobo. Ayan. Send ka ng ano. Di ka sa ako apple akin. Ayaw ka ano, apple pala. Di mo na
Akala ko Tagalog. Yun ang sinunod sa akin ni Ma'am Chay. Tanong pa ng Tagalog, hindi niya alam, Ma'am Chay. Ubita. Ubita si Sisi ko eh. Kanina, Mao, Apple, Kulang. Yes, yes. Yes, Ma'am Emerson. Tinanong ko si Sisi ko, sabi ko anong Tagalog niya, hindi naka-reply. Sabi ko, hintayin mo na may sumagot ng ganyan, sabi niya. Kachat ko siya, oh. Hindi siya sumasagot. Sabi na, wag mo lang yan. Palitan mo ng ano. Ito ako sa kaya pagawa yun sa... Gusto ko, Ronnie. Oo, mga Apple. Naloka ako? Sabi mo, Tagalog. Ako nakala ko Tagalog. Tinanong ko siya ng Tagalog noon. Hindi sumagot. Nalungta. Sabi niya kung sino makasagot ng ganyan. Sabi niya yun lang. Wala namang sagot Tagalog. Wala akong sinabi Tagalog o Tagalog. Parte ng katawan ng tao lang sinabi ko. English o Tagalog. English Tagalog, mapapusip na. Nakakatawa. Hello? Putol na. Putol na. Tagalog ng Tagalog ba yan? Anong Tagalog yan, guys? Alam mo eh? Oo, masarap sa pakit talaga. Pwede naman lang ng papakit. Pwede na. Ay, sorry guys. Ayan, human error. Hindi lang talaga pupitan ko talaga siya. Kasi ko ay. Mag-resign lang. I-google ko na. Wala akong lumabas na Google. Sabi ko pula. Ay, hindi ko na clear. Buang ka. Basta sabi niya pula mo. Tagalog ng... Oo nga pala, Tagalog pala. Sorry guys. Mali ako. Akala ko yung sagot. Alam mo. Sabi ko. Ano daw Tagalog? Apple pala. Sorry guys. Stress naman ako yan. Hindi ko na clear, hindi ko na basa. Akala ko tinangkatawan ng tao lang. Oo nga pala, sabi niya, Tagalog daw doon. Patamsak sa video ko po nalaman. Next tayo. Pagkama natin pag-iwan ng mahal. Next. Tapos next. 20 pesos. May commitment na kahit bata.
Next. Kumakain na, nagutom lang. Ayan, transaction successful. Low X-Max. Customer number 0 965 9650433333333. Ayan. No product. Dan sis Jonah, danalin ako sis Jonah. Dito ko sa ano. Ito lang. Bakit na si Baker? Dalawa na sis. Hindi naman ano, para DJ Jonah, sa Gyno Remix. DJ Jonah, sa Gyno Next, harang Baby K. Thank you so much sa harang. Salamat po sa lahat. Ay, yan sa akin. DJ I-ready mo, i-pente mo dyan. Papalaro ako, bahala. Ubusin mo pera mo dyan. Ubusin mo pera. Ako nakakapula. Hama kasi yan sa akin. Ay, alas 7 na. Okay, for 20 pesos agad. 20 pesos next. Type next. Present mo na. Type next, present. Next, man. Yan na yarang. Tama na. Next. Number 7. Okay. Asend mo na diyan, Sala. Pahara. Tingin sa pahara. Okay.
Puto atake. Okay na tayo. Next. DJ Johnny Sagano Remix. DJ Johnny Sagano. Halo bukan masarap balikan. Next. Start. Yan na. Start. Go. Victory! Yes. Song title English, one word. My way. Ikaw magsisend ng bigas dyan. There. Lobo. There, Lobo. My ways, way. 1, 2, 3, you. DJ Johnny Sagano. I-play ko siya. Kailangan nyo. Somewhere. Ubaya. English tayo, guys. Forevermore. Lampada, 2, 1, 4. Dayang-daya. Kung dayan, santong kabayo, tatawa ako. Chandelier. Bye-bye. Buka. Ta. Pagsasawa. Wala ka dyan. Roman. Right here waiting for you. DJ Johnny O mga kasabayan yan. Mga kasabayan yan. Faded. Gone. Is gone. Is gone. Roar. DJ Johnny Sagano Remix. Yes. E. Right? Ito yan ah. Unahan kayo ah.
You are in me. You are all I need. Pabilisin ko na ako lang kasi matutulog na ako. O, paunahan kayo ah. Kakantakin, ano ko lang karaoke lang. Antay natin. You have me what I am. I am yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. BBK in the house. Forevermore. You have come. Shark. Ha? Ayan, lady po, lady Gaga. Lady lang, lady. Next title tayo. Kaya na sala bibigay na. Ayan, next tayo. Kakatahan tayo ka lang. Halat ako ng mga hindi nyo alam na kanta. Bala kayo ka. Lady po, lady po, lady. Bibigay na ako na. Check niyo kung may nakunak kay bibigay sa taas. Check ko nga ito. Baka makapirate tayo. Para okay lang. Ang galing. Thank you so much, boy. I just want to see Ma'am Emerald. Ayun mga Emerald na yung mga lumang tugtugin dyan. Una ako. Emma Bersano. Nauna daw si Emma Bersano. Ayun, sunudan kayo, oh, lady. Tapos sunod ka na Emma Bersano. Tapos Emerald, lady din. Nasa taas meron pa. Tingnan ko nga. Tukso, pusto, chandelier, goodbye. After that, somewhere alone, writer waiting from Kaiguno, romance, when I'm gone, faded, gone, roar, ano to? Delilah, you are all I need, positions, diamond, brood, mission here, is gone, praise it, release me, goodbye, lady. Ayan. Next tayo. Next! Hanap ako ng mga hindi nyo alam. Okay, note. Ayan. Katatapos lang gawing bahay at aligo host. Ayan. Fresh Scholar of Dragons. Ano pang gagamit natin sa title? Next, Dan Kanina Parola. Ayan. Dan Kanina Parola from Walang Era.
Walang tayo sis. Walang tayo sis. Kain tayo now. Diyo na mahal ko. Ayan. Di mo naisip nang iyong iwanan ang aking puso, labis na nasaktan. Malibang pag-ibig ang aking inalan. Nagmamahal kahit bawal. Ika'y nagkakala ito ay hindi tunay. Bakit pa biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit tayo mong dinggin? Mga paliwanag ko. Agoy, ang kanta tagos sa bituka. Pag-ibig. Kahit bawal. Bakit? Ano title nun? Kahit bawal? Kahit bawal. Patingin niya ako. Title na! Kahit bawal. Agoy, nang parang ako. Nakakaiyak naman kanta. Kantay ko nga to, try ko nga. Kahit bawal nga eh, nagmamahal. Hindi, nagmamahal kahit bawal. Karaoke original by In the Style of Narrative. I-try ko lang, kaya-kaya. Ano ba yan? Hindi to. Yun ba yun? Okay lang. Bakit? Di mo naisip Ito? nang iyong iwanan ang aking puso, Okay ba yan? malibang pag-ibig Alin ba tawa dyan sa inyo? Oh, ayos to. aking inalan. Oy, che, dilang baka na sa Ika'y nagkakala
ito ay hindi tunay. I love the song, no intended to play. Please don't copyright. Bakit pa biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit tayo mong dinggin? Mga paliwanag ko. Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Bakit sinta? Bakit sinta? Bakit sinta nga? Bakit? Bakit sinta, di ba yan, Sir Paula? Sino ba nakasagot ng bakit sinta kanina? Kayang different. Sino ko lang? Bakit sinta ako? Favorite ko yan dati. Favorite mo? OMG. Ba't ngayon di mo na favorite, Ma'am Chay? Lahat naman favorite to, kahit luma. Lahat ng mga luma favorite ko, Ma'am Chay. Ngayon di mo na, ano ng favorite mo ngayon, Ma'am Chay, today? Ako naman. Ako na ba yung favorite? Victory! Ikaw ang dahilan kay J Brother. Ikaw daw ang dahilan kay J Brother, ano? Ella, wala na. Thank you so much. Ako yung una sa taas. Emma Versan. Bakit sinta? Tingnan nga natin si Emma Versan. Bakit sinta? Bakit sinta? Bakit sinta, Julian Llanera? Bakit sinta, Emma Versan? Pag-ibig. Agoy-agoy ang kanta. Ang unang sumagot, pag-ibig. Wow, kahit bawal, nakakaiyak naman. Bakit sinta, nagmamahal kahit bawal, kahit bawal. Kahit bawal. Emerald, bakit bawal. Bakit sinta Emma sa taas? Sa Emma nga, bakit sinta? Bakit sinta? Bakit sinta pala to? Kantayin mo siya sa Emma, ba? Manta ka dyan, bahala ka dyan. Marami ko na favorite sana. Sana yung wala mo yung favorite. Wow, mamamay. Ako po, Ate Emma, sa taas po, ayan, BBK. Meron pa sa taas, BBK. Bakit sinta? Si BBK sa Leyte, tapos bakit sa Emma Versan? Yan sala, send mo, bahala kay ka. Send kayo na sa group para mention nyo si Gian Sala. Gian Sala, Gcash ko, Leyte. Ayan, sagot mo. Tapos Gian Sala, sagot ko, bakit sinta? Ayan, Emma Versan, Gcash. Tapos kayo sa group. Sa group, sino nanalo, sir? Si sa Emma na una sa taas, pinakataas pa. Pagpatugtog ko lang kanina. Nakailan na tayo? Apat. Isa na lang. Last one. Isang daan lang tayo today. Sige, last one tayo, last one. Ako wala. Last one. Type next. Pagkita mo nga. O kahit tagal kung naghihintay ako, sabi mo'y sadyang wala. Bakit sinta nga? Bakit sinta? Bakit sinta? Yes, go. Next. Congratulations mga friendship. Congratulations mga friendship. Ayan. Welcome mo sa Emerald Channel. Thank you so much Emerald Channel. Ayan. Yes, go. Ayan. Prize received na po, Sir VELA. Thank you po. Maraming thank you.
Agad-agad? Claire Lobo. Ayan. Yan, ganyan, tama. Claire Lobo, receive na? Sino pa yung isa? Yung una kanina? Abigail Sandaga. Abigail Sandaga. Babay pa rin mag-era. Magkano ba sinabi ko? 20 ba? 10? 20 lahat yan, boy. 20 lahat. Nakailan na ba ako? Di ko alam kung na-receive na wala kasi dito. Pero na-send yan sa lahat. Salamat. Tayo panalo sagot ko bakit sinita. Adams Apple Gcash. Okay. Oh, yan yung nakita ko sa group. Yan na yan. Di ba nasa group ka? Nasaan ka ba? Nag-click ka na ba doon? O, andyan ka. Check mo na lang. Lord. Ito po, Rodi. Kaya ma-send ka sa GC. Ayan. Ilan na ba? Ilan na panalo natin? Ilan panalo natin? Pag hawagan lang tayo ng 100, bukas na natin. Tapos comment tayo ng hindi mamaya. Iwanan ko lang to silent. Ay, matutulog na ako. Meron pa? O 80 pa lang yan sala. Next, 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 next. Nakailan na tayo? Wala pa 100, diba? 60 pa lang. 60. Tatlo pa lang naman. Si Abigail, BBK, Claire, Emma. Si Emma, 4 na. Panglima, next, panglima. Hanap tayo na panglima. For likes. Last likes. Ayan. Thank you so much sa 31, 32 thumbs up. Okay, next. Gaano pa ko ng mga naka-place yan, no? Ayan. Ayan kasi, i-continue ko lang. This Emerald, ayan, oh. Emerald. Diyan ka pa, Emerald. Thank you sa pag-stay, Emerald. Silent na ako, Ma'am Emerald. Next tayo for last 20 pesos. Next tayo, 20 pesos. Next tayo for last 20 pesos. Matutulog na ako. Wala ko na.
Naghahanap ako ng mapaulaan. Para makita. Gusto ko nasa paligid ko lang. Bakit? Yes, Leslie. Kakasend ko pa lang sa GC Gcash ko. Ayan. Sino? Sali ako. Lahat kasali, lahat kasali. Sige, sige, sige. Lahat kayo kasali, Ma'am Dayan. Sali ko po. Ano nasa kamay ka? For 20 pesos. Start. And na, dali. Paunahan kayo. Nasa kamay ko. Paunahan na start. Tutulog na ako. Piso, coins, Korea. Ayan. I-open ko na maya. Ring, pera, 5, piso, Koreana, Jolin, coins, wala. Bracelet, coins, ring, hindi. Ballpen, name tag. Basta, yung kasya lang sa kamay nyo, ayan. Kotse. Grabe ka. Takip, ring, chain, then, appeal. Lahat kayo kasali, dali. Ang dami binabang Gcash. Naloka siya. Sinulit, bracelet, karayong, bottom, papel, palapito, thumbstick, thumbtack, sinigang, ano yung sing-sing? Wala. Meron naman. Pera, headset, earring, braid, paper, AMG, piece of paper, tansan, papel, piso. Ito, hindi ko naalisin ito dito, oh. Andiyan lang siya. Check ko nga si ano. Ano daw pinagsasan ni Gianna sa ala? Dami daw. Kasi nag-Gcash. Ito. Ito. Ito, oh. Sino pa? Plastic rubber band. No. Mouse ng computer. Di kasi mouse ng computer, kawak kami. Grabe kasi yung card. Ito pa, oh. Ito pa. Yan. Clip, pambura, lace, sili, bulbul. Wala, grabe ka na subukot. Hindi ko naman dumukot sa ano kamay ko, ah. Mamaya, earrings, tali, pin, limonsito, hindi color paper. Scott, naloloko ko sa iyo, ah. Okay, yung patawanan. Ayan, oh. Ayan. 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 One word, two word. O, di ba? Pagtanong kasi kayo, two word. Two words.
Word tayo to words. Tagalog? Hindi. English. English, yes, English. Sticky notes, no USB cord, rubber band, nail cutter, red crayon, ponytail, cotton ball, ponytail, ATM lipstick, printed credit card, paper, clippers, color diaper, colored paper, sorry, hair clips, sorry, lip balm, earphone, face towel, powder, brush on, necktie, last night tissue. Diyos ko, mga bilat. Meron kayo nito. Fresh powder, paintel pen cup, headphone, rubber band, mark band, tissue, toothpaste powder. No, rubber band. Malaki ba yan? Maliit. Malaki din. Maliit lang. English na maliit. English na maliit. Maliit lang, ma'am Chay. Maliit lang. Lahat to, meron kayo. Ewan ko lang. Color paper, mouthwash dito. Ay, makikita. Ay, nakita. Face mask. Shoelace. Sindas ba yun? Shoelace, hindi. Flower, paper clip, hand sanitizer, idle lace, color paper, rubber band, tape, and hair clip, pills, color, cellphone case, sintas, tape, tulis, cotton, make marking pen, hindi, sim pad, flash drive, in cotton balls, wipe glasses, cotton nail cutter, plastic bag, memory card, hairpin, tissue, plastic bag, memory card, hairpin, tissue, piso, SIM card, liquid eyeliner, hair ponytail, wipes, eyeliner, ayan, eyeliner, ayan, BBK ano siya, ay, si Shally Rodriguez, eyeliner lang, diba? Eyeliner lang siya, eyeliner, guys. Eyeliner, I like it. Nauna siya, no? Stop na eyeliner lang, guys. Eyeliner. Liquid eyeliner. Shally Rodriguez. Check nyo kung may nauna kay Shally Rodriguez. Google mo galat. May eyeliner. Yeah. Confirm. Diba? Matutulog na lang eyeliner pag kaganda ko. Gusto ko maganda ako, hindi lang kayo maganda. Wala ako niyan, host. Lipstick lang meron. Batay mo siya ng lipstick. Di ba na yung magic na ginawa ko lipstick? Magic. Shoo, lipstick. Wala! Eyeliner siya. Sa taas po meron ako eyeliner. Bakit kayo guys? Ibibigay eyeliner to. Ay, meron nga eyeliner. Eyeliner ko. Sa tagot ng puto, hindi ko nakita. Ayan, na-prank ka Shally Rodriguez. Wala si BBK Jolanian Era. BBK, thank you Shally Rodriguez for your confirm. Ayan. Thank you galing sa prank.
May nauna, Shali. Ayoko mag-hagolok, Shali. Alam mo yan, Shali. Alam mo yung rose ko. Thank you so much. Ayan, that's it. Tapos na po tayo. Send agad sa group. Bala. Mention mo na lang po eyeliner. C is confirm na. C is Yara Sala. Confirm. Eyeliner. Si ano, eyeliner. Si ano. Shall, bibigay ko no. Liquid eyeliner. Taas. Tapos liquid eyeliner. Agoy, pulubi pala ako. Anong pulubi? Ano mahal? Congrats on the favorite talent. Thank you so much, Charlotte Rodriguez. Ayan. So, ayan. Nablaban natin. Congrats. Thank you, Emerald, for staying with boy until end. Thank you so much. Abangan mo yung grand algas natin. Emerald. Thank you so much, Emerald. Ayan. Congrats from Shali. Thank you, Shali. Nagsanda ng ano. Yan. Check pala. Load max regular. Walang pangalan. Baliktad sa service homepage. Transaction success. 20 will be deducted from your account point wallet. Congrats to all winners from Emma Verstano. Thank you, Colleen. Ayan, all guys. Matutulog na ako kasi nung pet ka na. Happy lunch time. 8, 9, 10, 11, 12. 12:45 pa yan? 12:40. 12:40 na dyan. Congrats! Julia Llanera na all my eyeliner. This mercy confirmed. Okay lang ba yung magiging manugang mo? Sure, manugang mo. Ganito, tanggap mo. Ganda pa ako. Diba? Mimik-upan ko lang sa pagagandahin ko na. Char! Thank you so much. Yun ang mahal ko. Happy ka Santaga by host. Paglaban na nakaitipan. Bye, sir. Thank you so much. Thank you, Shari, sa confirm. Hindi na nakita yung mga sagot ni BBK. Meron pa sa taas. Thanks much, host. Bye, host. Thank you, sir. Thank you, Leslie Marmol. Bye, host. Leslie Marmol. Ano po yung sagot niya? Bakit kita? Oy, ayaw pinaprank si Leslie Marmol kanina. Ay, Leslie Marmol. Ito pa. Babush. Babush. Salamat. Anong babush? Babush. Hi, Ma'am Shia. There. Sorry naman. Caribes lang yung girl. Yes, Brandy, I'm here. I'm still. Thank you so much. Ayan, So, yan, girl. I-play ko na si Kanyete dito. Dari Kanyete still playing. Yan. Tapos isa pa. So, dami natin i-play. I-play ko na kung natutulog naka-charge. Dari Kanyete, ilang bye-bye sa host. Break time niya ngayon, 12. So, panggatas ko. Okay, hindi pa tapos yung mga natin. Thank you so much, girl. Thank you, girls. Oh my God, puro girls na dito kami lahat. Bye-bye mga pilat. See you next vlog. Iinan ko lang to silent. Bye-bye.